4938 ang last. Ako, ana. Wala mo ko ba? Surprise! Happy birthday! Ay sir, mayong hapon. Sir, gipatod may darig ano na nanawag sa amo kabalo ka nga number 4938. Yes, ma'am. Kagawad angga daw. Yes, ma'am. May nagpa-deliver dirig ano ba? Ulo ka box na pizza sa barangay daw ganiha kay pa merienda daw sa meeting. Unya kay hapunan man me, wala naman ka dito sa barangay. Padiretso na lang mi dire. Wala pa biya siya na bayaran 2,200. Wala mo ko nagpana na, ma'am. Pero imo ni number sir. Yes, ma'am. Wala pa ano kaya no? Ipa-deliver raman ko sa amo dire. Wala mo ko nag-order na. Pero dito man yung ta sa barangay go daw sa may meeting. Yung pag-abot na mo dito kay human naman ang meeting. Ingon sila nga ni uli naman si Kagawad dito na lang dito sa ilang balay. Dito may basa covered court dapit. Yes, ma'am. Mas kapitan nga niya to. Bago nang kapitan to. Ambot kay Kagawad angga man gud ang gipa ano nga patdan. Ma-charge man gud sa amo ba? Kung ani balik na lang namo pero mangayo lang proof nga nakaabot gud mi dire sa inyo ha. Pwede mag-picture lang mi dira sa pizza. Ilang gawsin nagigamit na imong number ba? Nakabalo pud ba sa imong pangalan? Mangayo lang mig proof wad nga nakaabot gud mi dire kay parang balik na lang mi kay mura gabi-gabi na ba? Para mapakita lang namo dito ba sa among amo nga nakaabot jud mi diri. Wala na lang kung makuhaan lang ka namong proof nga nakaabot mi diri, balik na lang namo. Sige malihog ko wad. Kalang open wad kay sa imo man gud nakapangalan para mabalik na lang namo. Surprise! Happy birthday! Wan, ayaw kakulba kay walay bayro nun. Ipangata sa atong amahan. Andang sa mukha di man. Ale, dire ka wan. Ganing kamot Wow. sa taas. Happy 56th birthday. Wan. Ay, pambayas pizza. Kulbaan ka wan. Eh, ma'am, nanas ko una-una ba? Kung ano po ni ba? Gimmick. Okay, kabalo ka wan kung ano, minsan nagpadala. Ano ba, ma'am? Nakakabalo? Sige. Ang nagpadala sa sorpresa, na siya ay mensahe para sa imo. Ana siya para sa iyo, ang lalaking minahal ko sa simula. Sana Nikilig man silawad. Simula ng aking batang isip at hanggang ngayong tumanda na ako. Maraming pagsubok na humampas sa atin, ngunit alam ko, mahal mo ako. Sana Ito lang masabi ko, kung inaaway man kita dahil ayaw ko ang pagkubli mo sa akin ng mali mo. Dahil lahat ng bagay ay hindi maitatago. Ngayon matanda ka na sa edad na 56, paggamit ka sa Diyos ng totoo. Dahil nakikita niya lahat ang ginagawa mo. Bless tayo sa dami ng pagsubok dahil nagbunga ang ating pagmamahal. At ang pagmamahal mo sa akin, lahat ay nakatapos sa pag-aaral at mga board passer na. Si Tien na lang ang hinintay natin, by God's grace, makakapasar din sa exam niya. Silang tatlo na mga blessing ni God sa atin, nagbunga na ang ating pagtitiis at paghihirap para sa kanila. Kahit inaaway kita dahil alam mo na alam ko ang lahat. Ikaw ang una at huli sa puso ko. Sana all. Hanggang sa aking, sir, hanggang sa aking huling hininga. I love you so much. Sana nagustuhan mo ang aking munting sorpresa. Once again, happy birthday. God bless. I love you and I miss you. Surprise and love from Mardi
all the way from Saudi Arabia. Happy birthday, Wad. Salamat, ma'am. Oo. Salamat din sa Anya. padala at pagmamahal. Ano ba, Wad, ang masabi mo kay ma'am? Okay na yun. Okay na yan? Wow! Ay, andun si ma'am, oh. Oo, kinilig din si ma'am, oo. Thank you. Thank you. Okay. Sige, kantahan natin si Kagawad ng happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Sir, make a wish and blow your candle. Yehey! Palakpakan natin si Sir. Happy birthday. Happy birthday. Ang mga ano, Happy birthday. Happy ang mga anak. Happy birthday. Ma'am, ang mga anak, wish niyo muna sa Papa. So, ma, ang wish ko lang kay Papa na sana umaba pa yung buhay niya para makasama pa namin na lumalaki yung pamilya natin. And mahal na mahal ko po kayo. Mahal ko, I love you pa. Wow, oy. Salamat. Okay, si Ma'am. Happy birthday pa. Kabalajud ka nga, love kay ka na. Oy. Tapos, gusto hangad lang na mo imuhang happiness. O kato, long live lang yun. Tapos, good health. Kauban me, imong pamilya. O, ang wish lang na mo, perminti sa imuhang maging happy ka for your entire life. Kato lang. Love you. Thank you. Wow, kasweet sa mga anak. Si Bunso. Pa, happy birthday. Kabalo ka nga. Sukad pa sa una. Lagi ko pa sa imong kalira mo suporta. Mahatag. Musuporta ko nung sa man ang labi na sa ministry, labi na sa imong mga gusto ko na mahitabo karong tuiga. Nalang ko mo sa imong kiliran, musuporta ko nung sa po nang imong ipabuhat sa ko. Andam ko mo sa imong sa una pa man, kay matinumanan man yun yung mga igsoon sa mga amahan sa mga inahan. Wow. Happy birthday pa. Salamat. I love you. Wow, oy, kasweet sa mga anak, oy. Oh, madaming tao. Yan, wala sir. Maraming fans. Salamat. Wow. Love you po. Sana all. Okay. Sige, sir. Kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga bisag sa kalisod ug kalayo no, Yes, ma'am. nakaabot jud mi dire. Wish na mo nga pareha sa ilaha, long life lang o good health lang permi no. Okay. Salamat kay ma'am. Nalipay ka karon sir wala. Lipay, ma'am. Nalipay, oy. Tunga tani karon na. Ibayad na lang ni namo. Iksa. Okay, happy birthday. Palakpakan nato si sir. Okay, happy birthday po. Sir, ipadalaan ka ni ma'am og dako kayo nga teddy bear. Si ma'am na habang wala pa siya kauli. Picture sa taas ha. Picture sa taas kadali. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do, thanks to you for teaching me how